So hello guys, ito na nga yung binigay na tablet ng Deped. Ito yung Galaxy Tab A, Samsung Galaxy Tab A. Ito yung binigay sa mga taga Batangas. Hindi ko lang alam kung ganito din na ibibigay sa ibang lugar. So ito yung tablet mismo, smart na SIM, charger, pang-alis ng SIM. Yun ang laman ng kahon natin. So alisin na natin lahat. By the way guys, ang specs ng tablet na to ay 32GB ROM, 5000 mAh battery, at 8 megapixel camera. Makikita din natin dito na 64-bit quad-core processor. So kaya na niya yung mga simpleng task, yung mga module na bubuksan natin mamaya. 8 megapixel ulit, autofocus, plus 2 megapixel sa front, 2GB RAM, tapos yun na lahat ng specs. 4G LTE para dun sa smart na SIM natin. So guys, na-open ko na yung tablet, pero i-restart ko para sa inyo upang makita nyo yung kung paano mabuhay ang tablet natin. Sorry dun sa ring light, hindi talaga marunong mag-set up nito eh. So yun, Samsung Galaxy Tab A, powered by Android. Kitang-kita talaga eh, yung ring light. Yun, Batangas City, official scene. Nakikita nyo naman na talagang galing to sa Deped tsaka Batangas. Ang galing nila. So yun guys, hintayin natin mabuhay. Batangas City, magkatuwang tayo. Eto, Batanggenyo disiplinado. School Division of Batangas City, 1969. Deped. Bilis mamatay. Swipe to unlock. So yun guys, na-open na natin yung ating tablet. Ngayon, ang una ipapagawa sa inyo ng mga teacher or yung nagbigay ng tablet na i-activate daw natin yung SIM, yung smart kanina. So guys, para i-activate yun, punta tayo sa home. May tatawagan kasi tayo eh, yung code. So guys, titingnan ko muna. So yun guys, try na natin i-activate yung SIM natin. So para ma-activate siya, kailangan lang natin gawin na itawagan itong code na to. Asterisk 1501. Tapos, pindutin nyo yung dial. Ngayon, tatawag siya at mag-end call agad. Kasi code lang naman yan. At, tingnan nyo sa messages nyo kung dumating yung confirmation na na-activate nyo yung SIM nyo. So, since na-activate na yung SIM nito noong September 25 pa lang, at ngayon na October 2 na, expired na yung ating promo. Ngayon, may lagay natin sa test kung nagana ba talaga yung mga site na i-access natin kung sakaling wala tayong load. Ngayon, punta tayo sa Deped Commons Launcher. Dito makukuha yung natin, yung mga modules natin na gagamitin sa pag-online class. Ngayon, nakalagay dito, basahin natin. To all mobile subscribers of Globe, TM, Smart Sun, and TNT, access to the site using Globe, TM, Smart, etc. will not incur data charges. So, libre daw itong site na to, Deped Commons. Baba natin. So guys, dito nakalagay yung school name or school ID.
Ilalagay dito yung school ID mo kung saan ka napasok. Ibibigay yun ng teacher nyo kung ano yung school ID mo. Kung sakaling hindi mo alam, yung pipiliin mo kung student or teacher ka. Kasi kahit teacher, pwede mag-access dito eh. Sa Commons, Deped Commons. Lagayin mo yung pangalan mo. So yun, tatry ko mag-sign in dito upang makita yung mga content, yung laman ng website nito. Website na ito, website. So yun guys, ina-access ko tong internet na to, ina-access ko tong site na to nung gamit lang yung data kahit walang load. Ngayon masusubukan talaga natin kung libre talaga to. Fake name muna ilalagay ko. So yun guys, welcome to Deped Commons. Nakikita natin na kahit wala tayong load, na-open natin yung site kung saan makikita natin yung mga modules natin. So try natin yung grade 8 no. Lagay natin yung science favorite subject ko yan. Download natin. So yun guys, pag lumabas yung download file, syempre gusto mong i-download yan, pindutin lang yung download. At kung sakaling tanungin ka sa mga permissions like yung access sa files mo or storage, i-allow mo lang yun para ma-save natin yung file na dindownload mo. So pagkatapos nun, lalabas sa taas na file downloaded. I-open mo lang yun. Pipili ka kung anong gusto mong sa tatlong to. Lahat yung PDF viewer. So pwede mong i-open kahit sa Drive man yan, Office, OneDrive. So, pipiliin ko to. So, ito na yung laman ng module natin. Pipita nyo, nandito na lahat. Kompleto yan. Baba ko na guys. Spoiler yun eh, spoiler. So guys, nakikita nyo na data pa din ang ginagamit ko kahit walang load. Medyo mahina nga lang sa Batangas ang smart, kaya 2 bar lang siya. Pero sa tingin ko naman sa inyo ay baka malakas-lakas ang internet dyan. So, asahan na natin na malakas para magandang pag-online class natin. So yun guys. Ngayon, meron tayong Google Classroom. Ito siya. Dito nyo ma-access din yung mga assignment, mga announcement ng mga teacher nyo sa online class. Get started nyo lang, lagay nyo lang yung account nyo. Syempre, kung yung account na niregister nyo sa class. Kasi sa pagkakaalam ko, meron ng nakapagawa na kayo ng Google Classroom noon pa lang. Kaya, isign in nyo lang yung account nyo dito para dito na din i-access yung Google Classroom, hindi na sa ibang device. Kasi tablet to eh. Pang online class talaga to eh. Yun guys, couldn't sign in. So nakikita natin na hindi libre or hindi natin ma-access yung Google platform kung tayo ay walang load. Isang malaking problema yan kung yung teacher nyo ay may mag-announce tapos sa Google Classroom nilagay or may assignment dun, hindi nyo ma-access. So try natin i-connect sa Wi-Fi para makita nyo kung anong mga nakalagay dun.
So, yun guys. Nakapaglagin na tayo sa Google Classroom. Kailangan nga ng internet para ma-access natin to kasi hindi libre sa sa binigay na SIM nila eh. Nakita nyo na kanina na expired na yung aking data allocation. So, yun. Nakalagin na ako ngayon dito. Open natin tong Midsai para makita nyo kung ano ba talaga ang content sa Google Classroom. So, tulad na sinabi ko kanina, dito nakikita yung mga announcement ng teacher nyo. Depende sa subject yan. Excuse me. So, nakita natin ng September 28 pa to in-announce at talagang mabibilis naman talaga ang mga Batanggenyo at nakapag-comment agad sila eh. Yun guys. Shoutout na din sa mga yan. Mga mababait na estudyante. Sumusunod sa guro. Dito makikita yung mga classwork. Lalagyan nyo ng teacher nyo kung may papagawa sa inyo. Dito makikita yung mga kaklase mo. So yun guys, nandito tapos na tayo sa Google Classroom. Ngayon punta tayo sa Meet. Dito yung mga nang magbi-video call kayo, lahat kayo mga magkaklase, teacher nyo, dito maggagawa ng kumbaga parang meeting, Google Meet eh. Pwede kang magawa ng meeting mo. Pwede ka rin sumali sa meeting ng teacher mo. So, depende na lang kung anong gagawin ng teacher mo at mga klase mo. Kung gusto nyo kayo lang or kasama yung teacher. So, yun guys. Ilalagay nyo lang yung code. Kung sakaling bigyan kayo ng teacher nyo ng code, dito nyo pipindutin para makasali kayo sa meeting na yun. So, sa palagay ko, hindi na natin kailangan gumamit ng Zoom app kasi hindi na nakalagay dito eh. So, yun lang guys. Yun lang ang natin mga content ng tablet na binigay ng Deped. Ano to? Ito na yung sa Microsoft na yan. Kung gusto din ng teacher nyo na dun kayo. Depende na lang yun talaga sa teacher nyo eh. So, hindi ko alam kung papaloadan kayo ng ng Deped or kayo mismo magpapaload para ma-access yung Google Apps. Yung mga Google Apps yun yung Classroom at Meet. Google Chrome, lahat-lahat. Kasi hindi pala libre yun eh. So, yun guys. Kita nyo yung Spotify na yan, bonus na yan. Para hindi kayo maboard habang nag-aaral. Pwede kayo mag-music. Yun lang guys, salamat sa panonood. Or uy, ito. Samsung 321. Ito yung app para yung mga emergency. Sakaling may emergency sa inyo, isang pindot lang, matatawagan mo na yung gusto mong tawagan or yung kailangan mo. Samsung 321, very nice app. Ano tong isang to? Samsung Tutor. Wala akong alam dito, pero mamaya dadownload natin para malaman. Meron din tayo ditong Samsung Notes. Kung gusto mo i-organize ang iyong oras, mga gawain mo, or para hindi mo makalimutan, dito mo na ilagay para nasa isang lugar na. Calculator, very handy calculator. Try natin tagilid kung mayroong extra features. Wala. Since tablet na nga to, lahat na nandyan na. Calendar, kung ikay makakalimutin kung anong araw na.
Sorry guys ha, minsan talaga hindi nagpo-focus tong camera ko eh. Ay, kita nyo, labo. Tinatry ko talaga ng malinaw, pero hindi ko na lang napapansin minsan na blurred na pala. So yun lang guys, Samsung Galaxy Tab A bigay ng Deped at ibabalik nyo daw after 1 year or after the school year. Sana naman maganda pa rin ang condition kapag binalik nyo na. Ito yung wallpaper guys ha. Ganda nyo. Pang online class lang yan ha. Pero tablet ang binili, laki. Nice. May blue light filter. May dark mode. Sakaling gabi kayo nag-aaral para hindi masakit sa mata. Focus mode. At madami pang iba. Yun lang guys, maraming salamat sa panonood. Sana naman mag-subscribe kayo at i-share nyo na rin para malaman ng iba kung paano mag-activate, kung paano mag-download sa Deped Commons, at kung paano mag-Google Classroom. Gagawa ako ng iba pang video para makita nyo in action yung Google Classroom tsaka Google Meet. Ito yun. In the future guys. Salamat! Subscribe kayo. Bye! Dami fingerprint.